Bahala natin. First time mo? Napakahirap palang maging lalaki. Hello mga pamilya! Welcome back to my channel kung saan ang saya at ang ganda lang! So for today's video, nakikita nyo na naman po si Feeling Angeline. Makakasama natin siya sa panibagong challenge na pinamagatang Magpakalalaki ka challenge. wow! So ganong boses po dapat ang Yeah, aming, ganitong boses po dapat ang aming Ganito. gamitin pag nasa challenge po kami. So meron kaming 5 challenge na gagawin. Ang una, push up. Pangalawa, Ano? Pangalawa. Mag-mix ng garden soil. hindi muna. Pangalawa Magbubuhat. is, hindi, magsisibak ng kahoy. Magsisibak ng kahoy. Pangatlo, Magbubuhat challenge. yes, pang-apat, Kakaryo. pang-karyo. Magmimix. Basta yun. Magmimix Ayun. kami ng soil. Yun. At ang pang-5, Model challenge. alright. So, doon sa unang challenge natin na push-up, meron nang mananalo doon. Pero doon sa pangalawa hanggang pang-4, kayo po nasa inyong mga kamay ang kasagutan kung sino ang mananalo. So, comment down below pag ako po feeling si ate ko pag feeling Angeline. At kung nanalo si ate ko, meron siyang hindi ko napapabayaran ng Skin Reborn ng kanyang beauty set. Pero pag ako naman ang nanalo, kaya iboto niyo ako. Kailangan niyang dagdagan ng 50 subscribers ang aking challenge. Dapat meron siyang pruweba na screenshot. Okay? Kaya Mga iboto niyo estudyante ako. ko. Kaya iboto niyo ako mga kapamilya. Okay? Boto niyo ako So, let's get started! So, ayan mga pamilya, kami na po ay magpo-push up. Tignan ninyo kung sino ang mas makakarami sa amin. Let's go! Let's go, pre. Let's go, pre! Ano ba to, pre? Hindi. Bahala na. Parang unfair to, pre. Bahala Ready? na dyan, pre. 1, 2, 3, go! 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 5, 5, 6, subukan. 7, 8, 9, 10. First time nanalo si Ann. Yes, thank you so much. Tara. Nakakapagod naman yun. Nakita ang aking cleavage. Yan! So, in between, after challenge, pwede kami magpakatotoo, di ba? Ay, salamat. Come on. Go. Pagod. Sige, Next next! challenge. Tutulungan kita. Wait lang. Nag-practice na si Ann. Lord! Kailangan namin hatiin tong kahoy. Dapat isa kami. Practice na yan. Versus Matatalo na yan kasi pagod na. dalawa. Sige. There! So, ready na ang ating mga kahoy. Tig-isa kami. Tignan natin kung anong magagawa namin within 1 minute. 1 minute. 1 minute challenge. Sibak challenge. 1 minute sibak challenge. Ready? Your timer starts now. Dapat lalaki. Lalaki. Lucky pre. Kung kaya ng mga lalaki, kaya din natin. Yeah. Pre. Tignan niyo mong maigi. Sino po sa amin? Ako, sino bang nag-request nito? Pre. Kumusta ka na dyan, pre? Lapit na, pre. Kahit tong kawayan ko, pre. Parang bias ka, pre.
fairness, sa totoong buhay, ang tawagan namin ng ate ko ay bro. Bro. Yes. Bro. Bro? Bro. Matigas bro. Wow. Mananalo na ata ako. Parang awa nyo na, iboto nyo ako para matagdagan Wala ng, pala dito ang ano. madagdagan, Nanalo. madagdagan ng Let's 50 vote for me. subscribers ang aking channel. Pagod na ako. Tama na to. 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tayo na! Yay! Natapos na namin at wala kaming napagtagumpayan. At natagtad po mga kaibigan. Oh, tignan nyo naman. Iboto nyo po ako. Utang na loob. Oh, mas konti. Mas malapit na tong Mahati. Mas macho akong nagtagtad, friend. Ang hirap pala. Next. So, ayan mga pamilya. Buhat ng Garden soil. garden soil. Dati daw itong tae ng Baka. Diyos ko, Lord. Kadiring. Charot. dating, ano, tayo ng baka nga. Tapos ngayon, garden soil na. So, magbubuhat muna si ate ko. Tignan natin kung paano siya magbuhat. Paano magbuhat ng isang lalaki. Go! Kaya mo pa, sis? Wow! Competitive, sis! Mag-hi ka naman, sis! Hi mga pre. Kumusta mga pre? Yan. Kami ang nagbe-video sa isa't isa. Sariling sikap. Ayan po ang garden nila na napakaganda. Charan! Yan. Done! Abangan nyo ang version ni Feeling Ann. Ngayon naman, si Bilingerang Oh my God! Ganito na ata ito. Napakahirap. Parang hindi lalaki ang ating aura. Oh, parang matatalo kita dito, pre. Parang OMG. Yeah. Yay! Vote for me, please! Ngayon mga pre, tayo ay gagawa ng garden soil. Lagyan natin ng magang tae ng bata. Ang pangit ng boses mo, bro. Magpakalalaki, pre. Para lang tayo nagkahalo ng semento. Semento. Yan. Wow. Yan po mga pamilya. Tignan niyo po ang kanyang skills kung tama po ba. May pahawi ng buhok si Ateng. Mali yung pre. Hindi naghahawi ng buhok ang mga lalaki. Gusto mo talagang matalo, pre. Go! Please vote for me, mga friends. 1,000 of friends. Ayan ate. Ito ay ready na para sa ating garden. Wow! Yan mga kapamilya, tayo ay halo. Yan, lalaki na ba? Lalaki ba? Lalaki! Lalaki na ba? Boto niyo ako Inakpitan ko pa to. May pamasal ka, pre. Yes. Ganito ata yung paghawak na natin yan ba? Bahala natin. First time mo? Pakahirap palang maging lalaki. Wow. Ay, walang pa ganun. Mga arte ang mga lalaki. Hindi Well, mga stereotype lang po ito. Oh, mas puno ito mga kapamilya. Baka naman.
Baka mas perfect ang judgment ninyo. Mas puno kaya yung sa akin. Yeah. Ready? Okay. Aba, kakulay mo yung mga kakulay mo yung mga halaman. Aba, competitive. Kasi po, siya po ang nagsuggest nito. Dahil alam niyang mas magaling siya dyan. Wow, wow. Sige. Naging totoo na. Babad challenge. Alright. Ayan na po mga kaibigan. Ang aking pilit. Lord, pilit moments ito. Mga Wow, kapamilya. macho. Wow. Kaya mo yun, sis. Ay, naku. Charot! Tapos na. Pwede na magpakatotoo. Wow. Oh, wow. So there mga kapamilya, kayo na po ang musga. At dahil pang 11 na vlog ko na ito, meron tayong idadagdag sa bawat dulo ng ating challenge, which is the reflection part. So ikaw ba sister? Ikaw ba bro? Bro, yes. Ano ang iyong na-realize after our challenge? Na gwapo pala akong lalaki. Wow! Na magpakababae na lang tayo, mas madali. Ano ba yon? Na may... In fairness, ano? Na may mga role na lalaki na mahirap talaga, pre. Mahirap. Kailangan ng muscle. Physical strength. Ako talaga, naniniwala talaga ako doon sa equity at hindi equality. Kasi may mga roles talaga tayong gagampanan. Depende sa pinoproject natin. Kagaya ng mga ginawa natin, di ba? Physically talaga, hindi tayo ganun kabongga kasi nga, yung hindi naman talaga kami lalaki. Hindi kami lalaki. So, wag niyong ipilit, Babae challenge naman, pre. Oo nga, babae challenge naman. So, ayun, kung ano yung pinoproject mong roles, yung gender, edi yun ang gampanan natin, di ba? Yes, pre. Alright, so, magkampanya ka na ate. Yeah, visit po ang Handsome Tan Heritage and Novelty Food dyan po sa Lasik, Calasiao. At syempre, huwag niyong kalimutan, i-comment down below feeling and pag sa tingin ninyo ako po ang nagwagi sa challenge na ito. Ako po ang manas... At Dapat pala feeling Angeline. Feeling Angeline naman pag sa tingin nyo si ate ko ang manalo. So, comment down below and pwede rin yun po rin pong mag-comment ng suggestions sa comment box. Ba, ang gulo ko. Dahil itong challenge na ito ay ni-request lang ng ating mga madlang people. Yay! Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell. At paki-share na rin pag nagustuhan nyo. Bye-bye! Bye!